Nandito na kami, Nay! So yun po, good morning. Bali, pinturan ko muna yung nilagay ni tatay kahapon na stopper. Yan yung pinto. Yan po. Pero, punta ko ba? Hindi ko alam, may lukas yan. Ano? Eh, wala pang tum. Baka may kung silang single dyan. Sukatan natin kung na single. Yung... Huwag mo ipakita. Yung... Papakita doon nakita ito.
Kuya Jong! Nya, Kuya Jong! Hanggang nagwawalis ah. Last day. Day daw. Oh! Anong gagawin mo pag ano? Last day na namin ngayon. Last day na namin ngayon. Weh, Oo, hindi, totoo nga. hindi. Ano pa yung gagawin? Pintura na lang naman lahat. Wala. Di ba Sabado? Linggo wala na. Wala. Maniwala. Totoo. Hindi! Inihintay na lang yung... Ano ba inihintay? Ito malalagyan na ito ng gabay. Oh. Di ba kuya? Last day na baga? Alam niya na. Alam na yun. Alam na pala. Alam mo na pala. Alam ko na yon. Alam mo na pala. Alam ko na yon. Iiyak ka. Secret. Tingnan natin. Tingnan natin. Depende lang sa sitwasyon. Tingnan mo natin kung iiyak ako. Tingnan natin. Walang pasok. Walang pasok. Wala. Mas maganda pumasok Sabado. Saturday. Mas maganda nga yun kasi sulong-sulong mo yung wala kang ibang mga klase. Ilang pasok kayo sa Sabado? Pwede naman pumasok, lumabas na lang. Pahinga ng mga estudyante. Anong pahinga? Pipintura ka ngayon. Sana. Hello, Glenn. Hi, John. Hi guys, ang sama ng pakiramdam ko ngayon. Kunti lang yung na-video kay Kuya Jong. Pero baka matulungan ko. Yo! Hi, June. Musta? Ako lang to. Si Ate Jenny niyo. Guys, Ang nag-iisang. guys, ang sakit ng Alam niyo guys, may kikwento nga pala ako sa inyo. Sana ito mga plan yan. Plan yan. Ayan po yung Pansit Bihon. Pansit Canton. Pansit na po. Pansit Canton. Yung po kasi yan yung... Barisa. Oo. Yung longganisa. Amo na hindi. Padit. Luluto. Sarap magluto. Para lahat sila masarap magluto. Si ate. Si kuya, saya ang kato. Sa galaba. Si nanay, ayan. Akin na nga, tama yung may na naman. May challenge ka. Sa tungan kita, ma. Hello, guys. Oh. Kami talaga ang tunay na mag-ina. Sorry na kita, ma. Mama na mo. Oh. Oh. Kami talaga ang tunay na mag-ina. Sino sa amin ang maganda? Si mama ako. Oh. Comment kayo dyan. Lagi no? Oh. Oh, may ano kami dyan, ah? May vlog. May vlog kami dyan, mga. Makikita mo na lang yan dyan. Pag-uwi. Ayan. Ganyan ang kuha. Ano po si ate? Oh, dito na. Kuha yung bahay. Pero may mga may shoutout ka niyo. Yun pa rin. Sa si kay kay John Santos. John Santos. Yan. Ito po ang mga kaganapan sa huling sandali na picture. Picture group. Ang picture mo. At yun, masaya pa rin, masaya.
Group picture. Masaya kaming pumunta rito. Masaya pa rin kami na alis. Ganon talaga. Sanay na kami sa ganyan. Oh, tayo na lang dito. Group chat. Na, bago matapos. Tara. Maraming salamat po sa una po kayo. Yung una po pa. Tapos ko sa balat. Kay Kuya Vince po. Kasi po siya po yung unang nakakita po sa akin. Sobrang best po. Thank you kay Kuya Vince. Then, kay Kuya Noli po. Sa hindi Hawaii po. Then, sa sponsor po. Thank you so much po. Parang hanggang ngayon po, di pa ko kami nakakaliwala na ayun nagawa na po. Tapos, ang dami kong blessing. Ang dami kong blessings na tumating po sa akin dahil po sa inyo. Maraming salamat po. Hindi po namin itong papalimutan. Sa sponsor po, thank you so much po. So, ayun. Ang hirap na alam. Ang hirap ko na alam. Bayan mo na. Hindi ko na po. In-expect na. Siyempre, sana. Nandito lang din. Then, aalis na ako yung sa susunod na lang. May next project na. Parang nakakakaliwa. Ayan po kasi, dati kasi pangarap lang na magkapatid, no? Dahil nga sa ulitin ko, nakikigamit lang sila ng kwarto. So ngayon, kahit magtambling-tambling sila dyan sa tag-isa nilang kwarto, maano na sila, maluwag na maluwag na. Ayan, so para, Tim, hawag natin. Okay, alagay mo lang. Alagay na kayo, Tim! Group hug tayo! Dati, ayun na! Ano namang Kamay mo na. Kamay na nga kanina. Napakasarap ng merienda ng timpaway. Pa, gusto mo saging Lastly, pa? sarap ng pagkaluto ni Badit. At siyempre, yung nagpa-din dun yung sahog talaga. Kada suka, oh. Simula magtrabaho mo. Ano to, naghanap ng bagoong? sahog hanggang nga natapos sahog talaga. Huwag gumusuka eh. Yung sahog talaga yung dala nun. Si Papa. Spaghetti to, anak. Di man nito spaghetti, wala man. Tanong? Eh, halika na, tama na yun. No! Si Dada. Oh, tama na, meron dun tayo sa bahay may yelo. Ay, naka-private ka pang vlog? Napakasarap talaga. Gagawa ka Sarap sa feelings na may bago na naman kaming natapos na Oh, halika na. pabay project. At sana Ayoko sa mga susunod pa na pabay project, patuloy niyo pa rin pong alalayan yung mga viewers natin. Dalian mo na. Yun po. Kaninong sinilas yan, anak? So yun, maraming salamat po sa lahat ng mantabay sa vlog namin simula umpisa hanggang sa pagkatapos. Yun. Sana po sa mga susunod na pabay project ay suportahan nyo pa rin po yung Team Pahaway, yung bawat vlog namin. At ayun, maraming salamat po talaga sa lahat ng sumubaybay sa araw-araw na mga ginagawa ng Team Pahaway. Yun, at si tatay nandyan, laging malakas. Yun, at si kuya, labandiro, sa yung tato. At yan si ate, na always masayain araw-araw, si tatay. Yun. Yun na. Pero na, group chat. Diba? Si Jason, di ka naman mga ano. Pag-serious na umaga. Kaya pagka-oras makapaglaba ako. Bye-bye! Makabalikod Bye-bye. Bye, Yo. Kuya Jong, Kagod! bye-bye! Thank you so much. Ito na kami, Nay! Tay, ito na kami. Kuya. Kagod na! Ti! Bakit pagkagod na mo rin? Amo, yung Bye-bye. sa'yo ah. Amo. Yo! Tapos na. Panibagong project na naman. Bye-bye. Bye-bye.
Gagaling,